Para sa iyo, paano ma-achieve ang financial independence? Una, kailangan nating i-define yung independence dahil ang independence ay subjective. Generally speaking, kapag titingnan natin 'yan sa ano, sa ano 'yun, doon sa mga dictionary, ang sinasabi lang doon ay parang independent ka from worry doon pagdating sa finance, sa usapang pinansyal, 'no. 'Yun yung parang independence, parang free from something. So, So, uh, parang freedom, no? So, parang independence ay independent ka sa kahit na anong financial na worry. Pero possible ba na dumating sa point na yung isang individual ay ma-attain yun, yung hindi siya mag-worry sa about pera? Kasi, for, for, example, kanina nabanggit mo si Elon Musk, pinaka-wealthiest na individual as of uh, today. Sa tingin mo, nag-worry pa rin ba siya sa fund Well, una, hindi kong masasagot niyo yung situation <laughs> ni Elon Musk. Ah, uh, ma, ma, ang tanong ay, ano, ano yung tanong? Ang tanong ay possible ba na ma-attain yung financial independence? Yes, sir. I think, sa akin talaga, I think it is possible. Pero I think freedom or independence ay ma achieve mo lang kapag hindi mo na siya pino-pursue. Merong isang maliit na isla somewhere in the Pacific na hanggang ngayon, mga katutubo pa rin yung nandun. Wala silang pera. They are living off dun sa island, sa pinoproduce ng island. As in, As in, parang katutubo pa rin. Nakabahag pa rin sila, coconut pa rin, spear pa rin. M hindi makapasok yung mga tao doon kasi pinapatay nila. Kasi foreign talaga tayo sa kanila. Tanong, may pera ba sila? May konsepto ba sila ng pera? So, independent sila sa issue ng pera. Dahil siguro dahil sir ano hindi naman nag-exist ang pera talaga sa kanila so wala sa dictionary nila yon. Correct. So uh, uh, then therefore financial independence or worry from financial wala talaga hindi talaga mag-exist pero may possibility na mag-worry sila sa ibang bagay. Possible. Which yung uh, against foreign invaders siguro mga ganun no. Correct. Pero pero, pero ang tanong kasi ay ano financial independence. <laughs> <laughs> na? So hindi Ibig lang itong sabihin, yes, it is possible. Kasi kahit naman anong gawin, um, may maipoprovide at may maipoprovide sa atin, eh, di diba? uh, ba? bakit lang ba tayo nag-worry pagdating sa ano, sa finance? Syempre kapag kulang. Una kapag meron tayong konsepto ng pera, di ba? Something na, na, you don't you don't know you're independent from it, eh. Di ba? Kapag ba, diba? kapag may bagay na hindi ka alam, wala kang idea about it, You're independent, 'di ba? Doon sa bagay na 'yon, 'di ba? Pero kasi sa atin may konsepto tayo ng pera. Pero kung titingnan mo doon sa kanila, yes, meron silang wala silang konsepto ng pera, hence parang free sila from the worries ng pera. Pero kasi kung titingnan mo rin, na, kaya naman nilang mabuhay eh. Ngayon, ang tanong na lang, kaya ba nating mabuhay katulad nung ginagawa nila? Kai Pro, kung ikaw may katanungan pa na maaaring makatulong sa paglago ng iyong negosyo o kabuhayan, i-comment mo lang yan sa ating comment section. Di ba? It is an individual ano eh, it is an individual question. Naalala niyo nung high school kayo na nabubuhay kayo sa 5 pesos, 20 pesos na baon? Nabuhay naman tayo, di ba? Nag-worry ka ba noon? So independent ka noon. So parang mm, lumalaki tayong paurong. <laughs> kung kailan tayo tumatanda at saka tayo nagiging ano, nagiging slaves. Very interesting topic, no? Kasi parang so ibig nitong sabihin, hindi siya more on the problem of money but more on the problem of our needs and our wants. If we want more, we are less independent. Naalala mo rin, sir, tama? Alam mo kung paano kumita ng six digits, correct? Pero sa negosyo kasi, minsan, kikita ka ng six digits, pero minsan, biglang bababa. Now, kapag yung lifestyle natin ay tumungtong doon sa, sa six digits, kasi totoo yung ano eh, kahit na gano'ng kalaki ang perang kinikita mo, mauubos at mauubos yan kung uubusin mo. Tama? because of the pressures na meron ng society right now. Kailangan may sasakyan tayo, kailangan may bahay tayo, ganito dapat yung damit natin, ganito dapat yung uh, sasa ay, sasakyan na meron tayo, o ganito dapat yung lifestyle na meron tayo. So lahat ng mga yon ay, lahat ng mga worry natin ay yung pagiging dependent natin sa pera ay dahil doon sa mga pressures na yon. Pero syempre, may mga bagay na hindi mo naman po pwedeng wala. Like kung may pamilya ka, hindi mo nun po pwedeng hindi i-provide sa kanila, tama? O yung mga katutubo po pwede rin. <laughs> Kinaya rin naman nila, di ba? So for me, uh, ultimately parang yes, we can achieve financial independence, pero let us first define kung ano yung independence sa atin and then kung mag-i-stick, yun yung tanong. Kung mag-i-stick tayo sa level ng ng ano, sa level na yon. Kasi most of the time, hindi tayo nag stick sa level na yun. Nung high school, naka-survive ka, maliit ang ano, maliit ang, ano yan? Maliit ang baon. Eh, syempre, iba yung panahon noon. Hindi eh. Noon, coke lang, okay ka na. Mga bata noon, coke lang, masayang-masaya na. Di ba, ma'am? Magkano yung coke that time? Magkano yung coke nung araw na yun? Magkano yung coke? Wag, wag, si Sir Eric. Baka wala pang Coke nun. 7 pesos? 7 oh, okay. pesos. Tama? O magkano yung Coke ngayon? May 15. O. 15. No, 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 nung no, no, bata ako, naaalala ko, uh, Coke lang at saka isang sandwich, masaya ka na. Tama? O ngayon, uh, ano yun? 20 pesos. Isang sandwich, isang Coke. Happy ka na. O ngayon, magkano ang ano? Magkano ang Coke? 15. Magkano ang sandwich? 25. So, 15 sa 25, 40 pesos. O, tanongin nyo yung mga bata ngayon, kaya pa ba nilang mabuhay sa 40 pesos? Eh, kapag pumupunta ako ng McDo, pumupunta ako ng Milk Tea, parating na 7-Eleven, parating nakapila yung mga bata. ba? Diba? O, tapos sasabihin, hindi, iba kasi nung panahon nyo eh. Hindi, kung i-apply ia natin yung panahon namin sa panahon ngayon, bigyan mo ng 40 pesos ang bata, mabubuhay dapat yan, masaya dapat yan. So hindi lang yung amount ng pera o yung mga bilihin ang nagmahal kung hindi yung standard din ng mga bata ngayon. Mas lalo tayong hindi magiging independent kung ganun. So independence, naka-depende ano yan? Naka, naka yan doon sa tao. Sa definition niya ng independence, sa amount of money ng independence niya. Pero kaya bang ma-reach ng isang tao? I think yes. Kung gusto nyo po mag-join sa ating mga savings and deposit program or gusto nyo po mag-loan upang magkaroon ng additional funds sa inyong small na business, mayroon po tayong pre-membership orientation sa ating cooperative. Mag-register lang po tayo sa link na nasa description ng ating video.